Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon tuturo ko sa inyo yung basic na command para sa Sketchup. Yung gamit ko nga pala ng Sketchup guys is Sketchup 2017. So kung gamit nyo is higher than 2017, okay lang kasi basic lang naman yung tuturo natin. Okay, let's start. Open natin yung Sketchup natin sa desktop. Ayan, double click natin. Ayan, so yung una guys, may lalabas dyan na or may magpa-pop up dyan kung anong dimension yung gagamitin nyo or unit. For example, millimeter, meter, centimeter, or feet, like that. So, ginamit ko dito is millimeter. So, ayan. Turo ko sa inyo mamaya kung paano siya iset. So, basically, marami dyan mga toolbars na nakalagay sa screen ng Sketchup. So, unahin natin yung dito, yung from select up to this one, eraser, pencil, lines, and then arcs and shapes. Okay. Start with select. Select guys, yung kapag magpipit ka lang ng mga object. For example, gumawa ako dito rectangle, square. Gumawa ako ng line. So, kung gusto nila siya i-pick, yan. Pick nyo lang siya sa object. Na ganyan lang yung command ng pick. Kung gusto nyo nga palang baguhin, for example, rectangle. Dito nyo lang yung spacebar, babalik na siya sa command na select. So, ganun lang yung and then this one, eraser. Eraser na toolbar. Siyempre, pang mura siya, pang tanggal. Ayan. Kung gusto nyo siya i-delete, pwede siyang manual or pwede nyo siyang i-select and then type nyo yung ayan, ganyan. Pwede rin siyang ganyan. So, ganun lang yung select and eraser toolbar. Next guys is itong lines. Pagkawa kayo ng lines, ayan. Yan dyan. Then lalabas dito kung anong length yung gagamitin. Kung gaano kahaba yung lines na or line na gagamitin. For example, 1 meter. So, pag 1 meter. So, mm kasi yung ginamit ko. So, 1,000 siya. 1,000 millimeter. Hindi nyo lang siya paggagawa ng line. So, kung gusto nyo malaman kung 1 meter na siya, like this, measure, tape measure tool, click nyo lang siya, and then start kayo dito sa dulo. Ayan, endpoint to endpoint lang guys. Nakita nyo is lumabas yung 1,000 mm. Which is tama yan, 1 meter yung pag pinonvert nyo sa meter. Okay. So, delete mo na natin. Sige, okay. And then, punta na tayo dito sa arcs. So, arcs na toolbar. Yan, meron tayong arc. May 2-point arc, 3-point arc, and 5. So, basically, yung ginagamit natin arc. So, arc lang muna. Dito lang tayo sa 1 point. So, click nyo lang yan. Then, point kayo dyan. And, for example, 1. Click nyo lang yan, guys. And then, nakita nyo, sumusunod yung art doon sa kinilik natin na line. So, for example, hanggang dito tayo. May lalabas yan na quarter circle. So, ibig sabihin niya, hanggang dyan yung right angle niya. Kasi pag niretso nyo siya, ayan, magiging half circle na siya. So, ganyan yung gamit niya. Pagdating dito sa right angle, quarter lang tayo. So, pwede nyo siyang i-diretso. So, click nyo lang siya. And then, close nyo lang yung polygon. Mag-line kayo dito, tsaka sa dulo. So, nag-close na siya, guys. So, meron na tayo. Ganyan ang paggamit ng art na command. Yung isa naman, kung gusto nyo lang siya na quarter circle, pwede yan. Click nyo lang din siya sa dulo ng ganyan. And then, close polygon ulit. Hanapin nyo lang yung point. Lalabas naman yung point na kulay. Ayan. Close nyo na siya. Hindi siya nag-close. Eto. Yan. Ganyan yung paggamit ng
part na tool. Okay, next is nakita nyo itong shapes. Meron tayong rectangle, rotated rectangle, circle, and then yung polygon. So first tayo guys sa rectangle. R ibig sabihin yun yung shortcut niya for rectangle. Type nyo lang sa keyboard yung R, lalabas na yung command na yan. So rectangle guys, so click tayo dito. Ayan, makikita nyo ulit sa dimension nakalagay is mm. So dalawa yung nakalagay dyan. For example, nakalagay dito 1498 tapos 660. For example, gagawa kayo ng square, 1 meter by 1 meter. So 1 meter. Tapos pindutin nyo lang. So for example guys, ayan, rectangle. Pindutin nyo 1 meter, comma, then 1 meter. So enter nyo lang yan. Ayun guys. Okay, dito tayo mag-start. So 1,000 by 1,000. Ayan guys, nakita nyo, square siya. So double check natin kung tama yung dimension na ginamit natin. Tayo sa tape measure. Ayan, nakita nyo guys, 1,000 mm means 1 meter siya. Meron din sa kabilang side, 1,000 mm. So tama yung ginamit natin. So ganyan yung paggagawa kayo ng square. And then dito tayo sa circle. So click nyo lang yun guys, circle. So see yung command nyan for shortcut. Yan, click natin yan dito banda. So sa circle guys, makikita nyo naman dito is radius. Ibig sabihin, pag gagawa tayo ng 1 meter na diameter, so ang radius niya is 500. So double yung mangyayari na dimension natin. For example, gagawa ko dito ng circle. Ang radius ko is 500. Enter. So pag sinukat nyo yan guys, makikita nyo 1 meter yung diameter ng square. So pag gagawa kayo ng 1 meter na circle. Pag gagawa kayo 1 meter na circle, so kahit nila is 500 na radius para maging 1 meter siya na circle. So ganun lang guys. And then punta na tayo sa polygon. So polygon means for example triangle, square, pentagon, hexagon, like that. Start tayo sa triangle. Polygon natin, makikita nyo dito, lalabas naman siya sa dito, sa ano natin na sides. So 6, palitan lang natin siya ng 3 yung nga triangle. So 3, then click nyo enter. Ayan, kita nyo may lalabas na triangle. And then for example 500 mm. So enter nyo lang 500. So yung 500 mm nyo guys, magiging 250 na lang yung pagdating sa triangle. So check natin, tape measure. Yan, midpoint ng triangle hanggang sa center nya. Nakita nyo guys, 250 mm. Pero tinype natin kanina 500 mm. So mababawasan siya ng half pagdating sa triangle. So yun yung mga basic na dapat natin matutunan sa Sketchup. Tapos kung gusto niyo siyang push or pull, so later ituturo ko naman sa inyo sa next video kung paano tayo gagawa ng isang structure. So push and pull na natin yung mga ginawa natin shape. So kung nagustuhan niyo itong video guys, just subscribe to this channel and click the bell button below. Sorry. And that's all for now. Sana may natutunan kayo sa video na to. And then mag-upload pa ako ng mga ibang videos para mas matutunan natin sa Sketchup. So thanks for watching and God bless.